my channel. So for today's video, we were going to explore some parts of Nueva Ecija. So this is Mira, our newest travel buddy. So exactly 2 weeks na po simula nung nakuha namin siya sa Quezon Avenue. So ngayon pa lang po siya matetest drive ng malayo. So, tara guys, samahan niyo po ako. So guys, dito po ang starting point natin. Sa may Arayat, Pampanga. So, hindi pa rin po tapos yung daan dito guys. Yan. Dito rin po tayo dumaan nung nagpunta tayo sa Baler, Aurora. Time check guys, 9 o'clock in the morning. So we're here in Cabiao, Nueva Ecija. So, ang ganda po ng weather ngayon guys. Maaraw. Perfect para mag-explore. Ang first destination po natin is ang Old Pantabangan Town.
ang Cabiao Floating Market.
medyo maganda na yung daan dito, guys. Ito ba yan? Oh, yan. So guys, nasa may San Isidro Nueva Ecija na po tayo. Nag-ano dito, no? Nagta-traffic. Bahala na yung mga sasakyan kung paano sila. Pagkaraan ng 3.7 km. Kumanan sa San Anton, Poblacion Road.
Kabiyaw guys, to Haen. Nasa 30 minutes po ang biyahe. Depende po sa traffic. Tansang tagal sa trapiko, 8 minuto. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa San Anton, Poblacion Road. So guys, ito po ang pinaka downtown ng Haen.
palabas na po tayo ng Haen. Pagkaraan ng 2.4 kilometro. Kumaliwa sa 1, PH26 Maharlika Highway. So, nandito na po tayo sa may San Leonardo, Nueva Ecija. I guess we never really moved on. Oh, yung daan. So, rough road na naman po yung daan dito, guys. How to be faithful with the lips of an angel. Kumaliwa. Kumaliwa sa 1, PH26 Maharlika Highway. Mapagbigay si Mila. Dumiretso lang ng 15 minuto hanggang Shirley Road.
tayo dadaan. Oh, Santa Rosa. Na kaya, meron kaya ano yan. Yes. Meron? So guys, nasa may Santa Rosa, Nueva Ecija na po tayo. Santa Rosa. Ito ang handaan natin Santa Rosa. Oo, dito dapat tayo dumaan. Kasi dinaan tayo sa ano. dito. Kaya nga, No? iba-indigan sa atin. So, ito yung pinaka downtown ng Santa Rosa. Oo, First time natin dumaan dito. pinalayo tayo. So, ito guys ang pamilihang bayan ng Santa Rosa. Dito yun, tama yun. Spot yun. Oo. Ay, hindi yan siya. Hindi yan. Montero.
the morning. So, from Haen guys to Cabanatuan, almost 1 hour din po ang biyahe. Depende po sa traffic. Oo. Doon tayo sa kabila. Oo. Acropolis. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa sa Shirley Road. San Jose, Talavera. Ano kasi meron sa San Jose? Kumaliwa sa Shirley Road. Ano, alay. Ay, Yung... Ano kasi yun? Doon yung daan natin nun. so, pwede ayun, sino kaliwa? Ayun, Saan? is natin. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan. Ayoko. Kumanan sa General Nino Extension. Pagkaraan ng 800 metro, kumaliwa sa Felipe Vergara Highway. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Ano yun? Kumaliwa sa Felipe Vergara Highway. Dito. Ayan yung mga nagtitinda. PH26 Maharlika Highway. Bakit yan naman si kayo? Tama. Ito yung ano, may sarandaan. Ako naman. Oo. Dun. Yun o, diba? Pangako din. Yun. Dito rin tayo dapat dumaan nung pauwi. Kaso, doon tayo sa kabila dumaan.
Bagong gawa yung likod niya. Wala siyang plate number. Bagong kuha. Nakabalot pa yung upuan. Oo. Op. So, rough road na naman dito, guys. Oops. Wait. H26 Maharlika Highway. So guys, palabas na tayo ngayon ng Cabanatuan City.